In today's video, nasa Albay kami para bisitahin ang magandang mga lugar dito. Sa likod ko ay mayon, although nasa lumbula, kaya hindi makikita maayos. I'm sure mas maganda ang tanawin kung walang ula. So, I think muna lalangoy kami kasi malapit ang dagat. Literally nandyan. Malapit dito. And then, I don't know exactly what we've got planned, but definitely bisitahin ang mga, I guess, tourist attractions. And I think punta din sa Kagsawa ruins. Then sana, daan ang ula. Natutuwa na ako sa mga gagawin ngayong araw kasi although pumunta ako dito sa Legazpi City once before, this is like the first time that I'll really be exploring kasi pag nandito ako last time, I didn't really do much. So, yeah, we get to explore a lot of the sites. At ngayon, nasa bubong ako ng bahay where we're staying. Maganda ang tanawin dito. You can see all the different buildings here in Legazpi. It's really nice. Maganda talaga. So like I said, muna maliligo sa dagat kasi magandang panahon. Masyadong mainit, so ligo kasi mas presko doon. So nandito na sa dagat. Parang malakas ang alon. Parang medyo delikado kung lalangoy. So siguro ligo lang sa gilid. Gilid lang. Sobrang mahangin. Malamig pa? Oh. Kumusta? Malamig pa? Right, masks off, t-shirts off. Ligo na. Simong mag-film. Oh! Oh! Maganda. Presko. Malakas ng alon! Yeah, malakas talaga. Basa na! I'm sinking. Lumulong ako. Ako din. Good for surfing. Malakas ang alon. I guess madali mag-surf dito. That Pacific Ocean, Philippine Sea. No, for the other side, ang Parehas Philippine Sea. Oh yeah, Philippine Sea pa. Like ang isip ko like South China. West Philippine Sea, and then East Philippine Sea. Yes, you're right. Oh! Yes. Ayaw kong masyadong malalim kasi parang malulunod ako. Malakas talaga. And then walang lifeguards, walang ibang tao. Kami lang, tayo lang. Yeah. Nice, presko. And then mahangin. So, nandito na kami sa Daraga Church sa likod. Yeah. Tapos Sa harap namin, ang ganda ng view. Mayon. Sayang lang, ang daming ulap. Pero yan ay maganda pa rin. Parehas din kanina, purong ula. So yeah, paparada dito. Paparada na. Tapos pipicitahin namin ang simbahan dito. Yeah. So, tara na! Tara! Maganda.
restaurant dito. Yes. Restaurant naman magandang view. Oh my Super maganda. May broken, ano, mas maliit na ito. So still active, this volcano. O hindi active ngayon, but pwede. Kita mo yun sa likod. Mayon sa likod. Sobrang maganda. The iconic Daraga Church. Tingnan mo ang tanawin. So tourist spot pa dito. Yes. So we worked out hindi mass, may kasal. May kasal ngayon. So not gonna be too loud. Kailangan tahimik. So yeah, ito ang Daraga Church, tapos Mount Mayon. Gusto mo ba? Tanawin. Tapos nasa taas pa ang Daraga Church. Kaya, maganda mo dito talaga. They're doing their vows now. Yeah. Kasi may kasal. Nisip namin dati may mass. Kano kaluma ba? Hindi ko alam. I have no idea. Taga-Camarines ako. Bicol pa rin? Yeah, it is. Pero syempre, Albay. Parang ang luma na, no? Oo, lumang-luma. Pero mas luma ang mga simbahan sa UK, sa England. Alam ko. Kasi galing sa mga Kastila. Mga simbahan dito. Ganda din dito na. It's just amazing view. Yeah, sa tingin ko, ito ang pinakamagandang pwesto. Yeah, ang ganda ng view dito. Haha. Pinakamagandang pwesto. Yeah, para makita ang Kasi ang may- fasad ng church. Tapos Tapos, ang mayon. Parang tumaan na ang ulap. Meron pa rin. Meron? Sayang lang, ang daming ulap. Oo. Kung walang ulap yan, makikita nila kung gaano ka-perfecto. Still, worth seeing. It's worth coming here. Definitely. To see it with your own eyes, mga people. Mas maganda kasi sa litrato. Yeah, kasi minsan hindi nakaka-capture ng camera. Ay, dito na, naka-flow yan. Pero na, alala mo pag nag-i-erupt ang Galing. Yan yung black na yan. Oo. Not sure the camera will pick this up. It's like, Naka-flow. yeah, it might do actually. Look at that. Naka-flow. Yung black na yan. Yeah, you'll meet him. So nice here. Sa tingin ko, ito ay isa sa pinakamagagandang lugar sa buong mundo. Kasi ito ang bukid. Alright, punta na tayo sa Kagsawa Ruins. Let's go. Kakasabi lang yan.